mga ka-viewers ay kalma ra kini kanuna kuning ko anap. Ay asin-asin ha. Yang ako tanawa, wait no. Iba Chinese iba nit. Wes asa mo karo ka. Siya sa akin. Uy, may palaman pang iti ha. Di kalibangan sa manok sa pagkanan. Kitan. No, tingnan nyo. Tama. Bayat sumaslong. Sarap na iti pagluto. Asin-asin. Isa pa may iti itan sa manok. Ngo. May asin ba? Wala na ba? Kaya sa tulon lang ha Tugo. Kanong gulitanan Sige. Isira ka na ko ni. Astangis o Basta tunog. lisuton nun ako. Delikado. Ang Ito. lisuan ni mo tulok sa akong tiyan. Ayaw mo na yung delikado kayo. Sura niya eh. Liso, kainin mo ng tagak. Wala na. Isira ka na ko. Wala na. Salamat sa tumatanaw. Salamat. Bye.